So, magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord po sa ating church. Okay? Today is a very special day dahil kinagdiriwang po natin ang 12th-year anniversary po ng ating simbahan po na kinabibilangan, which is Jesus Christ Church International Love God Above All. Ayan, so pwede po ba nating palakpakan ang ating Panginoon? And let's give our God the loudest clap and offering praise for His goodness and faithfulness over the past 12 years. So, hindi po biro ang 12 na taon, pati 2 taon. So, it's all by grace and power of the Lord. Amen. So, this year, our theme is, ano ba yung theme natin ngayong taon? Ano yung title natin ngayong araw na to? Nakita po ba natin? Nilike po ba natin? Nasing po ba natin? Yung post ng ating church. So, isang paalala na ang Diyos ay naging tapat sa kanyang mga pangako. Amen. Okay. Itong promise na to, minsan kasi hindi natin to gano'n na papansin o nararamdaman. Kasi kala natin ang promises ng Panginoon minsan kumbaga, hindi nai-ignore natin. Pero, mga kapatid, sa araw na ito, alam ko, this is God's perfect time. Ito po yung panahon na talagang perfect para inadya ng Panginoon para sa kanyang mga anak. No? So, everything falls into place. Amen po ba? Okay, sabi nga sa Ecclesiastes 3:11 says, He has made everything beautiful in its time. So, kaya ngayong araw, we celebrate not just how far we've come, but how faithful God has been through the season. Bago tayo magpatuloy, nais po muna natin kilalanin at bigyang pugay ang mga lingkod ng Diyos na patuloy na nagsisilbi at namumuno sa bawat outreach ng ating ministry. Narito po ang ating mga pastors ng JCLGAA. Let's give them a warm welcome. Palakpakan po natin sila, mga kapatid. Okay, habang isa-isa po namin silang ini-introduce, no? Maaari po ba pag sinabi po namin yung isang leader po ng church, palakpakan po natin bawat isa sa kanila. Okay lang po ba yun? Okay, starting from Pastor David Lucena from Baruan, Agno. Ayun ka, Pastor David. Nasa si Pastor David. Pakilala po natin sila. Ayan, from Tugigaraw naman po. Ayan. Sama na yung Tugigaraw. We have Pastor Noni Quaresma. Challenge po natin ang ating mga volunteers na pastor. Okay, third po, si Pastor Vinicio Galanchi from Lasam, Cagayan. Ayan, bigyan po natin ang pastor. Bigyan po mga pahat ng ating pastor. Ayan, from Tudan ng Pari, Cagayan naman po, meron si Pastor Edwin Ortiz. Okay, from Pamplona, Cagayan, Pastor Pablo Kawatik Lulo. Ayan po, para makapagpapala. Siyempre, hindi naman papahuli po ang ating machong pastor. Ayan. So, from Bulinaw, we have Pastor Jarwin Awitan. Okay, we also calling po si Pastor Kenas Bautista po. Para mga talang po. Kasama po dyan si Pastor Kenas. Ayan, siyempre, ang ating poging co-MC. Ayan, malakas na palakpak po. Ayan. So, Pastor Andrew Lucena. Sila, hindi po biro yung mga pinanggalingan po nila. At lalong hindi biro po yung ginagawa po nila para sa church po. Amen? Kaya po, pag nakikita niyo po sila every time, treat them with respect. Amen? Amen po ba? Amen! Okay. Ayun, maraming salamat po sa lahat ng pastors for your faithfulness and commitment to the Lord's work. Hindi po lingid sa amin ang inyong sakripisyo at pagmamahal sa inyong mga kongregasyon. Saludo po kami sa inyo. And above all, we give the highest honor to our beloved spiritual parents, Bishop Domingo Lucena. Palakpakan naman po natin. And siyempre, yung kanyang pamilyak, Pastor Domingo Lucena. Palakpakan po natin. Ang Marvin Church na Dumansini. Okay. Wala po ang
pagsunod sa Diyos, we wouldn't be here today. Tama. Truly, God's plan is being fulfilled in His time through your leadership. And we love you. Palakpakan natin ang isa pang okay, ikaw, word na ito. Handa na ba kayo? Okay, 1, 2, 3. Handa na ba kayo? Parang wala na energy kasi. Alam nyo, huwag natin sabayin yung init. Dapat yung init natin, yung init ng pananampalataya. Amen? Minsan lang po ito. Tatamlay-tamlay ka, wala ka makukuha sa Lord. Amen po ba? And this time, magsasaboy ng miracle ang ating Panginoon. Naniniwala ba kayo? Kung sino yung pinakamainit pagpuri sa Panginoon, dito makakatanggap. Kaya kung tatamlay-tamlay ka, mga kapatid, wala ka matatanggap. Pero mga kapatid, isa lang po ang sasabihin ko sa inyo. Pumunta kayo dito nang may dala-dala kayo, uuwi kayo nang masaya kayo. Pumunta kayo dito nang nanglulupay-pay kayo, uuwi kayo nang malakas kayo. Pumunta kayo nang wala rito, wala pa rin kayong uuwi. Joke lang po. Iuwi nyo yung kagalakan na binigay ng Diyos sa atin. At walang katumbas na halaga po yun. Amen po ba, mga kapatid? Okay? Ano yung post na ulit? Okay. Excited na po ba tayo sa gawa natin Panginoon? Ayan, tayo pa ito ngayon. Ako tayo manalangin sa ihawitan po natin ang ating Panginoon. Ako din po, yours truly po, galing din po akong Cavite pa. Pero inadya ng Panginoon na nandirito po tayo para magpasalamat sa Kanya. Diba, napakatagal na panahon. Hindi tayo nakita-kita pero salamat sa Panginoon. Kahit nag-pandemic pa, buhay pa rin tayo. Amen? Nakasurvive! Tunay nga ang anak ng Diyos ay survivor. Diba? Parang mga disciple ng Panginoon, diba? 12 yun, no? Pastor Andrew kanina, 12 disciple. Tinawag sila ni Lord, hindi dahil mayaman sila. Hindi dahil may kakayanan silang magwapo sila or kung ano man. Tinawag sila ng Panginoon sa kabila ng kahirapan. Tinawag sila ng Panginoon doon sa panahon ng mga may pinagdadaanan sila. Ganun din tayo mga kapatid. Tinawag tayo ng Panginoon hindi dahil kung anong meron tayo. Tinawag tayo ng Panginoon dahil mahal niya tayong lahat. Wala tayong maibubus sa Panginoon. Amen! Wala pa kanya natin ang nakakabuti ng Panginoon natin. This is the day. Ito yung araw. Para ano daw? That the Lord, ayun o, the Lord had made. And we will rejoice. Lahat ng nagagalak sa ating Panginoon, sumigaw ng praise the Lord! Amen! We will rejoice and be glad in it! Amen! Hallelujah! Hallelujah! We glorify your name! Pagkalak ka mga kapatid, dahil buhay ka. Maraming malalakas, marami kanina hindi na lumisip, pero ikaw nandito ka para purihan ang ating Panginoon. Sa 12 na taon na sinamahan tayo ng Panginoon, 12 na taon din tayo sinamahan ng kaaway. Amen? Kaya mag-alala ka kasi ngayon nagtagumpay ka. Dahil kasama mo ang ating Panginoon. Amen? So, hindi ko na papahabain. Let's close our eyes. Come on. Let's lift our hands to God. Taas po natin yung kamay natin. Pasalamatan natin sa buong 12 years na sinamahan tayo ng Panginoon. Hindi siya nagbago, hindi siya nagkulang. Siya'y laging sufisyente para sa kanyang mga anak. Hallelujah, Lord. Oh, we praise you, God. The sing of the name of the Lord. Shower and unity. We will see the nations rise. The King and Savior love. The sing of the name of the Lord. Shower and unity. We will see the nations rise. The King and Savior.
kami nagpapasalamat sa lahat po ng dumalo, lahat po ng participants na faithfully keep their pledges. Actually po, lahat po ay nag-contribute para maging possible po itong event na ito. Especially po sa mga generous sponsors po, contributions po na nagbigay po ng may nag-donate po ng projector, sa pagkain po natin, at sa mga kalayo po ng mga pastors. Alam ko po, nag-abono po kayo para lang po makadating yung mga members. Maraming salamat po in behalf of our church, and also to our brethren sa Dagupan na nagamaga po nandito. Yung iba natulog na po dito. Nag-design at gumawa po ng mga, alam niyo po, malawak po yung area. Wala pa po doon hanggang dito, hindi pa po sila, actually wala pa po tulog ng mga para po mabigyan ng magandang anniversary celebration ng ating Panginoon. Ayan, so palapakan natin ang Diyos sa buhay, yung para pang nabinagpala, and po yung mga dedicated at diligent workers po natin sa pamumuno ng ating admin, Admin Che Lucena. Umuwi ko po from Dasmariñas, Cavite na mag-isa para po tumulong po sa amin. At ganoon din po to all our visionaries and missionaries of our church, our pastors from different domain churches, all the way from Cagayan, Bulinaw, Ugalion, mga Taram, at sa pinakamalayo sa Dagupan. At niyo po mga kapatid, lubos po kaming nagagalak at nandito po kayong lahat together with your church members. Akno, malayo po Akno. And also, above all, we give the deepest thanks to our Lord Jesus Christ sa pagpapadalo po sa atin. Palapakan natin ang Diyos sa buhay. So, sabi nga nila, before anything else, we give our sincerest appreciation and profound deepest gratitude to our Almighty Father. Amen! The omnipotent, omniscient, and omnipresent that makes this celebration possible. Muli, palakpakan natin ang Diyos na buhay at ibigay po natin ang pagpupuri na nilarapat sa ating Panginoon. Tawagan ko na rin po ang mga young adults na naghanda at meron pa po sa likod na last minute practice na ginagawa. Tinatawagan ko na po lahat ng mag-aalay na young adults po natin, C2C young adults.
there be lights in the firmament of the heavens to divide the day from the night, and let them be for signs and seasons and for days and for years. Okay? Ecclesiastes 3:1. To everything there is a season, a time for every purpose under heaven. Okay? Tapos na po. Hebrews 13 verse 8. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Iko po natin ang ating Mangolo. Lord, be with us. Samahan mo po ako. Anoint me, Lord. And forgive us because worthy, Lord, to hear your word. And as I delivered your message today, Lord, anoint me. Thank you so much. In Jesus' name. Kayo po'y makakaupo na. Bawat panahon may layunin ng Diyos kung bakit nangyayari sa ating mga buhay. Kaya sinabi po riyan, a time to be born and a time to die. That is a challenge. Ano ha? A time to plant and a time to pluck up what is planted. May panahon ng kapanganakan at may panahon ng kamatayan. May panahon ng pagtatanim at may panahon ng pagbunot ng tanim. A time to kill and a time to heal. Ano ha? Talagang yung kill na tinatawag lang, hindi po yung labanan, kundi yung magpapatigil sa iyo sa hamon sa mundo ito. Nakaka-discourage. Ano ha? Mga bagay na ayaw natin pakinggan. Kaya yung ating pananampalataya ay instead na nagpapatuloy, may mga usik, may mga negatives, may mga balita. Minsan hindi mo maunawaan ang iyong kapwa. Ano? Pero nandiyan para, kasi sabi ng Lord, a time to break down and a time to build up. May panahon na kayo po ay talagang mag-break down at may panahon na pag-build. So, in other words, napakarami po yan. A time, okay? Ano pa? To break down and a time to build up. A time in gathering of stones. A time for war and a time of peace. Ito na a time of love and a time to hate. And a time of silence and a time to speak. Sa 11 po, He makes all things beautiful in His time. Maaari negative sa atin yung mga dumarating sa atin. But God makes beautiful. Kahit na negative sa iyo. Kung titignan mo biyan, meron palang plano ang Diyos sa iyo para tayo po ay matuto. Amen po? Kung bakit tumarating yung mga hamon sa buhay, mga problema po natin, hindi po tayo pa. Ang problema ng tao po, number 1, ano po? Ano? Relationship. Pera. Mula sa Old Testament hanggang New Testament, pera po ang pinag-awayan ng tao. Kaya binabalaan po tayo ni Apostol Pablo, sabi niya kay Timothy, Timothy, ang kabataan mo, mag-ingat ka sa iyong pangangaral. Bakit po? Pero mo sabihan niya yung mayayaman, the love of money is the root of all evil. Loving of money is the root. Ang pera po ay hindi masama. Maghanap buhay ka ng tama. Tama ang timbangan mo pag negosyante ka. Pag ikaw ay laborer o ikaw ay empleyado po, tama yung iyong ginagawa. Pag ikaw ay pinagkatiwalaan ng Diyos na mag-manage ng mga departamento, inaayos mo yung mga tao mo. Parang ang pinaglilingkuran mo ay kahit na hindi ka nakikita ng boss mo, pero ang Diyos nakikita ka. Alam niyo po, ang katwiran ng Diyos, the righteousness of God, pag napasahan mo yan, at the end of the day, i-bless ka talaga ng Diyos. Kasi lahat po tayo ay dumarating sa tinatawag na pagsubok sa buhay. Pera, relationship, sakit, usig,
Marami pa. Pag-ibig sa mundong ito, the lust of the flesh, napakarami. Pero huwag kang mag-alala. Kung sakali man dumarating ka dyan, basahin mo lang yan. Yan ang laging sinasabi ng ating presidente, si Duterte. Yan ang favorite niya. Ha? A time to be born and a time to kill. A time of war and a time of peace. Nandun po siya. A time of silence. Kasi nag-isa sa kanyang kulungan eh. Kanya lahat eh. Nakuha niyo? Para bumaba po siya. Nakuha niyo? Para bumaba po siya. Maganda ang puso niya. Pero yung pagbibitaw niya ng salita, maraming nasasakit. Kaya, tinuturuan lang siya ng Lord na mag-isa lang po siya. May purpose ang Lord. Pero wag ka. Yung pagdating sa doon, sikat siya. Every Sunday, nandun yung mga party. European, dami. Ngayon, mga foreigner na. Hindi ako makatuterte. Presidente po yun. Pero tinutuwid siya ng ating Panginoon. Amen? Ibig sikat pa siya pa sa buong mundo. May park na siya ron. Construction siya ng multi-million park. Duterte Park. Kahit na nandito na po siya, pupuntahan ang mga turista. Dati dito lang sa Pilipinas. Ngayon buong mundo na siya. Ganyan ang Pilipinas, itinataas ng ating Panginoon. Hindi nyo lang alam. Pero, lugmok din ang Pilipinas. Nakuha nyo? Bakit po? May panahon talaga ang Diyos. At may panahon sa iyo ang Diyos. He created the heavens and the earth. He created us. That is the time of the Lord. Ibinigay niya yung batas ni Moses, pa 10 commandments para may panuntunan ng tao. Time ng Lord yun. Time ng Lord yun. Para sa tao. May mga warning. Kasi may judgment day. Ngayon, sa Psalms 90 verse 12, Lord, teach us to number our days. Napakahalaga ang panahon. Napakahalaga ang oras. Panginoon, turuan mo kami. Why? Because time is for working. Binigyan ka ng Lord ng buhay, gamitin mo yan. Kasi ang management ng time, walang makakaano yan. Manager ka sa time mo. 24 hours tayo po. Ikaw ang magmamanage niyan. Walang iba. Kundi binigyan tayo ng Lord ng bawat oras. Kasi po, sa Judgment Day, hahanapin yung oras na yan. Ano ba ang ginawa mo? Binigyan kita ng oras ng buhay. Sa Genesis pa lang palatandaan ito. Creation pa lang, iniwalay niya yung tanglaw sa dilim para may palatandaan yung panahon. Oras, mga buwan, at mga taon. Sa creation pa lang nandun na. Kaya sabi sa Book of Psalms, teach us to number our days. How value is your time? May kasabihan, time is gold. Amen? Pero ang dami nating hinahabol sa buhay. Nakakalimutan na natin yung mas mahalaga. Ano ba ang mas mahalaga sa atin? Pag kinuha na ng Lord yung panahon mo, wala na. Kaya sabi ron sa Ecclesiastes, to everything, there is a season. A time to every purpose under heaven. Kung may pinagdadaanan ka, may layunin ng Diyos. Kasi tinignan yung buhay mo eh. Bakit yung mga iba, paluwal pa lang, wala na? Bakit yung iba, iba-ibang panahon, tinatawag na sila ng Lord? Bakit po? Kasi ang Diyos lang ang nakakalam. Kaya sabi niya, teach us to number our days. Hallelujah. Time is gold. Amen?
24 hours po yan. Walang 25 hours dito na binigyan ng, you manage your time. Pag family man ka, kailangan. May panahon ka sa pamilya mo. May panahon ka sa trabaho mo. Tapat ka sa trabaho mo. May panahon ka sa mga kabarkada mo. May panahon ka sa loved ones mo. May panahon ka sa sarili mo. May panahon ka ba sa Diyos? Ilang taon na po tayo? Mas pinag-aksayan natin yung sarili natin. Yes, pinagbigyan tayo ng Lord for how many years? Ilang taon ka na ngayon? 20 years? Salamat, buhay ka pa. 30 years? Salamat, buhay ka pa. 40 years? Salamat, buhay ka pa. 50 years? Salamat, buhay ka pa. 60 years? Salamat, Panginoon, buhay pa ako. 70 years? 80 years? And so forth? And so on? Bakit binigyan ka ng Lord na mahabang buhay? Bakit yung iba, ang babait, maiksi? You cannot ask God. Just understand what the will of the Lord is. And everybody say, Hallelujah. Alam nyo, kaya international law, bakit 8 oras po? International law, yan ang pagtatrabaho ng tao. Above, overtime. International labor law po yan. Pantay-pantay po tayo. Human body clock, 8 oras ang tamang pagtulog. Pantay-pantay tayo. Pinagbigyan ka na ng Lord for how many years? Naging mananampalataya tayo, dapat magbago. Let's make a time to the Lord. Gumawa tayo ng oras sa Diyos. Ginawa niya na yung oras. Ikaw naman, gawin mo yung oras mo para sa Diyos. Kasi pinagbigyan ka na ng Lord. Kaya, in His time. Ngayon naman, in your time. Ginampanan na ng Lord lahat ng pagpapala. Kaligtasan, ginampanan niya na. Sa Old Testament pa lang. Dahil sa pag-ibig ng Lord, hanggang sa New Testament, bumaba po siya. Inalay niya yung kanyang buhay mula sa kalwalhatian. Pinanganak sa sabsaban, regalo ng Diyos, hindi pinapansin ng tao. Kinrucify na siya, hindi pa rin naniniwala ang tao. He is the Prince of Peace. Ang daming pangako ng Diyos, hindi pa rin naniniwala ang tao. Mayroon man, mangilan-ngilan na. Yung iba, nadadagit pa ng mundong ito. Hindi pa nagpapatuloy ng kanyang pananampalataya. Panahon na ng Diyos para sa iyo. In your time. Okay? When? Yan ha. Kailangan you must number your days. How? Paano? Inilagay ng Lord at inilatag ng Lord ang mangyayari sa tao. May kanya-kanyang kapanahon na. Diba? May panahon na mayroon ka, may panahon na wala ka. Nilatag niya. Para pagdating ng panahon, hindi, kompleto na. Bakit hindi mo ginawa yan? Bakit mo hindi hinarap yan? Bakit sinisisi mo pa sa iba yung nangyayari sa iyo? Dapat tingnan po natin yung sarili natin. Baka naman, nami-misalign na po tayo at wala na tayong relationship sa ating Panginoon. Amen po? Alam niyo, napakabuti ng ating Panginoon. Kahit nalugmok ng Pilipinas, masaya pa rin ang mga Pilipino. Number 1 users of Facebook. Doon na lang nila dinadala yung kanilang ano. Siyempre po, wala kang outlet eh. Nakuha niya. Di ano na lang. Hindi nagpulang ang Diyos. Ano ang dapat natin gawin? Ephesians 5:16. Redeeming the time
for the days are evil. Samantalahin ang bawat pagkakataon na gumawa ng mabuti. Bakit po? Dahil darating ang masama. 2,000 years ago pa yan na nasulat. Hindi nagbago ang Diyos. Hindi nagbago ang salita ng Diyos. Hindi nagbago ang kapangyarihan ng salita ng Diyos. Ang nagpabago lang yung panahon at yung tao. Pero ang Diyos hindi nagbago. Pag panindigan mo yung kanyang pangako, God cannot withhold His promises. He cannot withhold His promises. Because He's God. Pag sinabi niya na, if you follow my commandments and my statutes, then I will bless you. I will bless your children's children. You must stand. Because that is His word. It is not the word of man. God's word. Whatever it takes, ano man ang mangyayari sa iyong buhay, He is the same God. Amen? Ang mapalad ka dahil mananampalataya ka. Nasa iyo yung liwanag. Kaya ang sabi ng Lord inilagay kita sa gitna ng mga lobo. Alam mo yung lobo? Yung mundong ito. Dahil ang mundong ito ay madilim na. Tayo po yung nagliliwanag sa mundo ito. Walang iniwan po sa malaking ito yung puti. Nilagyan mo ng tuldok yan. Ang makikita mo yung kadiliman ng mundong ito, hindi yung kaputian. Nilagay ka ng Lord na yung kadiliman na yun, ikaw yung tuldok na puti. Baliktad, di ba? Ang nakikita mo, yung the purity of God, the holiness of God, the sovereignty of God. Because you are His children. And we are His daughters and sons of God. Ayaw niyo ba yun? That God called you as a daughters and sons. Yung iba, singaw lang. Singaw. Ang relationship nila sa Lord, mababaw. Ang tinutukoy ko po rito, mga mananampalataya ng iba't ibang relihiyon. Ay pareho lang naman. Hindi po. Kung pareho lang sana, di sinabi na ng Lord na maluwag ang kaligtasan, maluwag ang taan tungo sa buhay na walang hanggan. Sinabi ng Lord, masikip eh. So hindi pare-pareho. Ang sabi ng Lord, kukunti lang ang nakakasumpong nun at nabibilang. Tanong, ilan pang Kristiyano sa buong mundo? Pag sinabing Kristiyano, kasama yung Katoliko, kasama yung mga Kristiyan na naniniwala kay Kristo na tagapagligtas. 1.4 billion ang Catholics na kapatiran natin. Kapatid po natin yan. Pati Muslim, kapatid natin. Bakit? Isa lang. Ang lumikha sa atin, isa lang. Ang Diyos Ama. Our everlasting God is our Father. He created us in His own image. The image of God. Magkakaiba lang po tayo ng mga relihiyon at paniniwala. Paano mo malalaman na yung paniniwala mo tama? Lahat ng ginagawa mo bilang anak ng Diyos, ang reference at basehan ay sa salita ng Diyos. Pag lumihis ka rito, ibig sabihin, lumilihis ka, you disobey His commandments. Kaya ang hahatol po sa atin, ang salita ng Diyos. Ito ang hahatol sa atin. Kaya lahat ng mga nandirito po, sumunod ka dyan at may hindi ka susundin. Pag hindi ka sumusunod, dilim. Pag sumusunod ka, liwanag. May sumusunod sa liwanag, halo. Dilim at liwanag. May mga Kristiyano ba yon? Dilim at liwanag, mayroon ba? Mayroon. Pagkagabi, liwanag siya. Ano mo ibig sabihin, Bishop?
Pagkagabi, gumagawa siya ng kabalabalagan. Pero pag liwanag, abay, di ba? Kasi kitang-kita. Wala tayong maililiim sa Diyos. Kaya pagdating po ng Judgment Day, hindi na kailangan na questionin tayo isa-isa. Meron na tayo 7 years old, basta kung saan yung ano mo. Ibabak, lahat yan. Tatayo ka lang sa Lord, seconds lang, alam mo na kung saan ka pupunta. Ang Judgment Day, hindi, nakuha niyo, ang tao na po, nahihiya siya sa harapan ng Lord kung anong pinagagawa niya. Nakuha niyo? Kaya sabi ng Lord, masikip. Maraming tumatawag na Panginoon, Panginoon. Marami ba? Diyos po, Diyos po. Marami ba? Marami. Halos lahat ng nilikhan ng Diyos. Tumatawag yan. Kahit na sumasamba sa tagayan, tumatawag yan sa Diyos. Panginoon, Panginoon. Oh. True sa taga o ilipante. Pero mo, tawagin niya sa Panginoon, may mediator siya. Tayo po, sa mga bato. Amen? Ginampanan ni Kristo, bumaba na siya, diretso ka na. Huwag ka na mangumpisan sa tao. Dahil itadagdal ka lang. Amen? Nandun, no? Diretso ka. Grabe ang ginawa mo. Sa cross, pinagbayaran mo lahat yung aking ginawa. Grabe ang ginawa natin, ah. Mula nung tayo po ay nanalig kay Lord, binura lahat ng Diyos yun. Alalahanin mo nung pinatawad ka ng Lord. Alalahanin mo yung pananampalataya na binigay sa iyo ng Diyos. Kung sakali man nagkamali ka, malikmok ka. Hindi nangungunti man. Naghihintay ang Diyos. Ano sabi ng Bible? You want perfect love? You want that your sins covered? Multitudes of sins covered? Gusto nyo? Natakpan ang mga maraming kasalanan ng isang mananampalataya. You want? Bumawi ka sa Lord. Puntahan mo yung nangihina. Puntahan mo yung loved ones mo. Puntahan mo yung dating sinuluin mo. Wala na sila. At pag sila nanumbalik, many sins. Multitude of sins. Ipapatawad yan sa iyo. At makakakilos ang Diyos sa iyo. Even this church, wala pong exempted doon. Because that is a perfect love. It can cover the multitudes of sins. Paggising mo pa lang, Lord, I praise you, I thank you, Lord. Ang gaan ng buhay ko, Panginoon. Hinagaling mo ako, Panginoon. Grabe ang karamdaman ko, natulog lang ako, nawala na yung bigat. Ang bigat, walang pera, walang ano ganito, pero gumaan, Panginoon. Nanalig ako sa Kanya, sa iyo, Panginoon. Ang gaan, parang wala akong problema. Nakuha niyo? May karamdaman ka? Alam niyo mga kapatid, ang Diyos is the Jehovah Rapha. Our God who healed us. By His stripes we are healed. Alam niyo, kahit na ilang taon yung nararamdaman niyo, kahit na hindi na kayo kayang pagalingin ng doktor, may imposible ba sa Diyos? Hindi ka nakakatulog? Ang nagmamay-ari ng tulog ang Diyos. Humingi ka ng habang, Panginoon, bigyan mo ko ng kapayapaan. Tulungan mo po ako. Hindi po pinag-uusapan dito ng dami ng pera, yung yaman mo, at saka yung talino mo. Pag hindi ka nakatulog, hindi pinag-uusapan dito. Ang pinag-uusapan dito yung payapa ka. Ang tanong, may kapayapaan ka ba? Oh. Bakit po? Siya yung prinsipe ng kapayapaan. Siya yung pangulo ng kapayapaan. Ang sabi niya, in this world, there is tribulation.
But be of good cheer. I overcome the world. I give my peace to you. See? There is a peace in this world. Ano yung kapayapaan sa word na to? It is a temporary peace. Pag pumunta ka sa abroad, pag pumunta ka sa mall, pag uwi mo, nandun pa rin yung problema. Yung mga bill mo sa na dumarating. Lahat naman tayo tinutugon ng Lord eh. Ang lapit ng putulan. Oh, hanggang ngayon. Diba? Pinapakain tayo ng Lord araw-araw. Bakit problema pa rin natin ang basic needs? Ayaw ng Lord yun. Supply ng Lord ang basic needs. The roof on your head, the food on your table, the clothes that we wear, that is a basic needs. Bakit problema mo yung basic needs? Problema ng Diyos yun. Look at the birds of the air and the lilies of the valley. I pity. Even your hairs are numbered. I know you. Alam mo ang pinagdadaanan? Alam ko ang pinagdadaanan. Nilikha kita sa wangis mo. Hindi wangis ng monkey. Hindi wangis ng hayop. Wangis ng Diyos. Kaya walang pangit na nilikha ng Diyos. Tingnan mo ngayon katabi mo. Oh, di ba maganda yan? Di ba gawapo yan? Walang nilikha. Kaya nga, God is good all the time. Is God is good? All the time? God is good. In spite of problems that we are encountering in our lives, He is still God. Sometimes there is a darkness. Grabe yung darkness sa storm na dumarating sa buhay mo. Pero at the end of that, may diba? Marami kang natututunan sa buhay. Just accept. Kung ikaw naman ay sumusunod sa Lord, sa kanyang katwiran, just accept kung anong mangyayari sa iyo. Amen? Wala ka naman yung kinagarabyado. Sumusunod ka naman sa Lord, nangangaral ka. Nagtatrabaho ka ng tuwiran. Hindi mo naman dinadaya yung boss mo. Abay, alam naman di ka papagpalain ng Diyos. Kaya nga, in His time, He is the God of the past, He is the God of the present, and He is the God of the future. Kaya pag anak ka ng Diyos, you know your past. You accept what your, kung ano ka ngayon. Kasi pinatawad ka ng Lord. Ngayong present na to, ay, ito yung time mo para kay Lord. Amen? Kasi siya yung future mo eh. Tingnan nyo ang Panginoon. Pag anak ka ng Diyos, you know your past, you know your present, and you know your future. Kaya pag tinanong sa'yo, sa langit ka ba? Ay, oo naman. Paano mo mapapatunayan? Pagkalakas ng loob lang yan. Pwede pong, pag malakas ang loob mo, yes, langit ako, kahit na hindi ako sumusunod sa Lord. Ang lakas ng pananampalataya. Di ba ang lakas ng dating? Ikaw nga na, yung iba ang lakas ng dating eh. Kung magawa ng masama, papasok pa sa langit. Di ba? Ano sa palagay nyo? Against the law of God yung ginagawa niya. Tapos, pasok ako sa langit, anak ako ng Diyos. May 10 commandments ha? 10 commandments. Bawal magnakaw. Di ba? Nakuha nyo? Bawal magsinungaling. Bawal mag-commit ng adultery. Nandun yung 10 commandments. Huwag kayong sasamba sa Diyos. Nandun eh. Sasambahin nyo, huwag kayong uugit at sasambahin nyo. Nandun. Kailanman hindi nagkulang ang Diyos. Binabaliwala lang natin yung utos ng Diyos. Pero kung may nagawa ang Diyos sa atin, tapat at ikagalang mo ang Diyos. Amen po. You want wisdom? You want understanding? Proverbs chapter 9 verse 10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Lord is holy and understanding.
Ano ibig sabihin? Ang pagkatakot sa Diyos ay simula ng karunungan. Ang paggalang sa Diyos ay simula ng karunungan. At kung gusto mo na maintindihan mo ang kalooban ng Diyos sa iyo at yung kabanalan ng Diyos, kailangan you have fear. Fear. Paano fear? Paggalang. Hindi yung wala kang takot na gumawa ng kasalanan. Hindi mo kinagalang ang Diyos. Pero pag may takot ka at paggalang ka sa Diyos, you must obey His statutes and commandments. Masakit minsan ang salita ng Diyos. But it heals. Word of God hurts, but it heals. Mapapalaya ka, gagaling ka, gagaan ang buhay mo, solusyon ng iyong mga pinagdadaanan. Napakaraming promise ng Lord sa kanyang salita. Hindi mo kayang bilangin. Every day you count your blessings. Hindi lang natin napapansin. Pero pag ikaw ay mananampalataya na pinapansin mo yung bawat ng Lord sa'yo, ang daming struggle. Alam ng Lord na malayo kayo. Pero gusto ng Lord na papaunan kayo. Gusto ng Lord na malaya tayo at nagagalak tayo. Pag uwi natin, nandun yung pag-asa. Narinig ko yung panahon ng Diyos. Yung ginawa ng Diyos sa aking buhay, narinig ko. Ngayon, panahon ko naman para paglingkuran. I'll give back the glory and honor because what God has done for me. Ang ganda ng plano ng Diyos. Ang ganda ng plano ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya nga, pag nandun ka sa matuwid na lantasin, alam mo, pag nandun ka sa ilaw, alam mo talaga ang gawa ng masama. Hindi mo pwedeng i-compromise. You will not compromise. Because you have fear of God. You respect and you have reverence to God. Lalalim ka sa Diyos pag nasunod mo ang ating Panginoon. And you were no longer servant. The Bible tells us in the book of John chapter 15, you are no longer servant. I will make you a friend. Because a friend knows what is the task of his master. Kung alam niyang ginagawa yung master. Alam mo kung anong gusto ng Lord sa buhay. Alam ng Lord kung ano yung kalooban. Alam mo. Because you are His friend. Lahat tayo ay pinagdadaanan, even me as a bishop. No exemption. No exemption. Exempted ba ang sakit ng bishop? Exempted ba yung kahirapan? Exempted ba kami sa tukso? Hindi. Pero ano sabi ng Bible? Ano ang demonyo? You know what's the character of demons? Demons is like a roaring lion, seeking whom he may devour. Ang demonyo ay demonyo. Pag anak ka ng Diyos, gwardyado ka. Pero pag hindi ka anak ng Diyos, kakampi mo. Hindi ka niya nagugwardyahan. Nakuha niyo? Kasi paliyo kayo dilin. Ano sabi niya? Pag dumating ang gawa ng demonyo, resist. Resist. The devil and the devil will flee from you. Resist. Don't welcome the devil. Oh, yun. Welcome. Welcome. Huh? No? God created hell for the demons. Yung ibinulid niya, yung mga nag-rebel, yung demonyo, pero yung nilikha niya, hindi. Kaya pag pumunta ka sa hell, it is your choice. Tinapos na ng Lord yung hell sa Calvary. If you come to hell with humility at magsisi ka, at talagang you must stand in His Word, pinatawad ka na. Napalaya ka na going to hell. Kaya nga may eternity tayo. Pansamantala lang po yung ating ginagawa rito. Ang tunay na panahon ay eternity. An eternity has no time, no days, nor no.
Ang eternity po. Dito mayroon tayong time. Mayroon tayong panahon na mabuhay sa mundo ito. Pero yung buhay na wala hanggan, at pinili mo yon, ay, eternity po yun. Anong pipiliin mo? Sige nga. Hirap ng buhay dito. May sakit ka. Tapos may misunderstanding pa kayo magjowa. Tapos mag-asawa. Minsan, kinakapos. Siyempre, poverty level tayo sa Pilipinas. Pwede mo bang, kulang. Talagang kulang yan. Kasi nga, third world country tayo. Ang talagang minimum dapat ang dito, ang minimum is 1,000. Yun yung tama. Pero 400 lang. Kahit na nung overtime mo. Anong sikreto para magkasya? Obey His word. Honor the Sabbath day. 6 days you work, 1 day for the Lord. Magkano? Okay? Why? Conclusion na tayo. Redeeming the time. Number 1, number your days. Number 2, nilatag ng Lord yung kanyang kalooban sa tao kasi may judgment day. Redeeming the time. Number 4, bakit kailangan po natin malaman ang lahat ng ito? Hebrews 13 verse 8. For He is the same yesterday, today, and forever. He is my God in the past, He is my God now, and He is my God in the future. Who is your God? Your business? Your money? Your career? Your family? Your pet? Diba? Yung pet. Alam niyo yung pet? Ha? Meron pang mga bilyonaryong aso. Oh? Doon nila pinamamana. Oh? What is your priority in life? Is God has a time for you? Did you make time to the Lord? Making time to the Lord is personal devotion. Wake up early in the morning, Lord, thank you, Lord. Heavens declares your glory. When you lay down your head, Lord, thank you, Lord, for your protection sa maghapon. That's it. Ano pa? Revelation chapter 22, 3-7. Plus na to. I will emphasize this. And there shall be no more curse. But the throne of God and of the Lamb shall be in it. And His servants shall serve Him. They shall see His face, and His name shall bear on their heads. Foreheads. Ano nakalagay sa noo mo? 666? Dalawa lang yan. The marking of the beast, or you have the name of the Lord, because you were baptized in the name of the Lord. Or baptized in the name of Jesus. Ha? No more curse. Ha? They shall see His face, and His name shall be on their foreheads. There shall be no night there. They need no lamp nor light of the sun. For the Lord God give them light, and they shall reign forever and forever. Mga anak ng Diyos yun. Sinabi ng Lord yan, outside are the dogs. There is a city. Sino raw yung nasa labas ng city? Dogs. Ang tingin ng Lord sa mga hindi mananampalataya, huwag kayong masaktan. Dogs. Aso. Anong karakteristik ng aso? Kumain, niluwa, kinain. Kaya sabi niya, outside are the dogs. Ano ibig sabihin? Yung mga tao na nilikha ko na hindi sumusunod. Sumusunod man, partial, not full.
God, sa Diyos, sin is sin. Green is green, white is white. There is no compromise. There is no middle ground. Amen? Because God is holy. Without holiness, you can see the Lord. Did you feel His presence? Did you feel your connection to Him? When you read His Word, God spoke to you or speak to you? Or hindi mo naintindihan? Pag hindi mo naintindihan, there is something wrong with your faith. See? There is something wrong with your faith. Bakit po? As the preacher teaches His Word, tatandaan po natin the Word of God, lahat ay mabuti, are good. Lahat. Ang nakikinig ay apat na klase. Pag nangaral, may ginamit ang Lord ng mga ngaral, na mangaral ng salita ng Diyos na matuwid, nalalaglag po yan sa daanan. Kaya wag na kayo magtaka kung bakit hindi nyo naintindihan, ninanakaw ng demonyo. Kaya paglabas nyo, nawawala yung salita ng Diyos. Totoo po yun. Ang saya natin sa Sunday, mamaya, nawala. Anong title na yun? Pag nag-usap ang Lord sa'yo, nandito yan, sinusulat. Because very precious ang pangungusap ng Lord sa'yo. Pangalawang klase ng nakikinig. Ano ibig sabihin? Pag dumating ang mga pagsubok, problema, sakit, karamdaman, kahirapan, dahil sa batuhan na laglag, hindi malalim yung kanyang pundasyon. Dumating ang bagyo na bunot. Kanya? Samantalang, nagkaroon sila ng joy. Ang buti ng Lord. Tanggap ko yung presensya na. Nanalig ako. Mayroon akong Jesus Christ for His. Kasi nabaptize na ako at pinagaling ako. At pinatawad ako ng Lord. Amen naman. Pangatlong klase. Ito na. When the word teach, nalaglag siya sa they fall on the thorns. Thorns, tinikan. Pangatlong klase ng nakikinig na mananampalataya sa tinikan. Ito na yung pinakamatindi. Tinikan represents the pleasure of this world. Yung yaman ng mundong ito. Yung ganda ng mundong ito. Yung pangako ng mundong ito. Yung pangako ng mundong ito. Makakalimutan mo talaga. Yun yung nagpipigil sa iyong paglago. Yun ang nagpipigil sa iyong devotion. Yun ang nagpipigil sa iyong prayer. Kaya yung 8 oras na nalalabit, ang hiningi lang ng Lord sa 24 hours. How much? How much the Lord? 10%. That is 2.4 hours a day. Did you spend 2 hours a day for that? Huh? How? You want to start? Pagkising mo pa lang, mag-pray ka na. May gawain, pagkising mo pa lang, 3 oras yung gawain. Alam na nilo. More than, kayo, galing kayo sa akin, more than 2.4 pa lang. More than pa. Ang inigalang ng Lord, 10% ka lang eh. Yung 90% sa'yo na eh. Buhay mo na yan. Hindi mo mabibigay yung 2.4 lang. Ha? May general Bible study, may online prayer meeting, may fasting and praying, may personal devotion. Ang daming mga activities ng Lord. This is your time. Yung time niya tapos na. Yung blessing naghihintay sa iyo. Yung time mo naman, bigyan mo sa Kanya. Pansinin mo naman ang Diyos. Napakarami ng dumarating sa iyong buhay, kapatid. Hindi mo pa pinapansin ang Diyos.
Pansinin mo na siya para gumanya, para tukunin ka, para gagaling ka, para bigyan ka ng negosyo at abundansya na pera. Para lumago ka sa pananampalataya, maunawaan mo na yung misis mo na taktak ng taktak. Hindi mo alam, nature niya yan. Ang makakapagpago dyan, ang Diyos, hindi ikaw. Ikaw, portion ka sa pagbabago niyan. Paano? Mahalin mo lang yan. Mamahalin ka rin yan. Pero pag nagtalak yan, nagtalak ka rin, at mas matalas yung talak mo na lalaki, ba't niya kakahiya? Dapat unawain mo. Bakit po? Babae yan, mahina. Galing sa tadyang mo yan. Tapos pinapatulan mo. Sino pumapatol? Sino pumapatol sa yung hindi nalang mag-asawa? Pare man, magkabarkada kayo. Patol ka ng patol doon sa kabarkada mo. Na babae, sa lalaki mo. Nakuha niya, pati yung sa trabaho, patol ka ng patol. Mananampalataya ka naman eh. Di bali kung hindi ka mananampalataya. Okay lang. Ang tawag ko dyan, hindi ka legitimate na anak ng Diyos. Pero mo, legitimate ka ng anak ng Diyos, meron kang pangalan ni Kristo rito. Minsan nagpapalit si Lord para sa Kanya. Kahit na, wari sa trabaho ka, ano sabi ng Bible? Trumatrabaho ka na ang amo mo, ang Panginoon. Kahit na hindi ka binabantayan ng amo mo. Ang dami kasi masisipag pag nandiyan yung amo. Pero pag nawala na yung amo na rin siya. At sarap. Pag nandiyan na, worship ako, Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pangatlong klase ng nalalaglag. Before you go to the good ground, tatlo ang papasan mo. Way, wayside, stony ground, thorny grounds, and good ground. Kaya ka nandito kasi nasa good ground. Kaya tayo talagang sumusunod kahit na napaka-busy natin kasi hinahanapan ka ng malapit ka na kapatid sa good ground, kunti na lang. Sabihin mo sa katabi, kunti na lang. Nasa good ground ka na. Hindi na tubo mo. Ay grabe, sino mahilig sa tubo rito? Tubo ng sakit, tubo ng pigsang, ano ba yun? Hindi. Tubo ng pagpapala, you gain because you obey Him. Very profitable lang. Kaya nga tayo nandito eh. Tayo may kanya-kanyang patuto sa buhay. Kaya nga tayo nagpapatuloy eh. Bakit? Nakakamit natin yung kapayapaan, kagalakan eh. Sa kabila ng kahirapan eh. Sa kabila ng kawalan, magulo na yung paligid, talagang napakarami, parang talagang gulo-gulo ka na. Pero pag nakita mo yung pangalan ninyo, gumagaan. Bakit? In your foreheads, written, Jesus Christ, the name, at above every knee. Every knee shall bow, and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. At pag ganun ka, ngayon pa lang nasa good ground ka na, kapatid. Hallelujah! At hindi mo mamamalayan na napakainit pala rin. Kasi nasa good ground ka eh. Amen? Yung iba may nipin na. Ay, mga kapatid. Nasa good ground ka na. Hanggang 7 yan, kapatid. Then he said to me, si John the Beloved, these words are faithful and true. Yung mga salita na nakataler ito ay tapat at totoo. And the Lord, God of the holy prophets, sent His angels to show His servant the things which must shortly take place. Pinakita niya kay John the Beloved kung ano mangyayari sa future. Okay? Alam niyo ba ang future niyo? Hindi, di ba?
Pag nasa Lord ka, sigurado ka. Sigurado ka kasi pananampalataya mo, alam mo eh. Na pag nawala ka rito, nandun si Lord eh. Pero pag gray, yung talagang madilim, naku mga kapatid, hanapin mo na yung liwanag. You are the light of this world. Pag ikaw ay mananampalataya ka, ilaw ka. Kailangan may papakita kapag ilaw ka. Ano sabi ng Bible? Let your light shine to all men. Hayaan mo na yung pagkakristyano mo ay maliliwanagan ng kapitbahay mo, yung mga kakilala mo, doon sa malayo. Kahit sa asawa mo, na hindi kayo magkasundo, pero 40 years na kayo, 50 years na kayo, nakakasundo pa rin kayo. Pero bangayan kayo ng bangayan. Nakakapagtaka. Iba talaga pag-ibig. Nakanya? Bakit? Kasi mananampalataya kayo. Ang namamagitan sa iyong relationship ay ang Diyos. At pag siyang namagitan nyo, ay hallelujah, praise the Lord. Ito yung mangyayari. Ang sabi niya, His servant things which must shortly take place. Behold, I am coming quickly. Blessed is he who keeps the words of the prophecy of this book. Mapalad ang sumusunod sa mga kulang ito. Ano sabi ng Lord? I come quickly. Pag hindi dumating ang Lord, ikaw ang kukunin ni Lord. Di ba? At ano, naka-ready ka ba? Panahon mo na. Yung panahon niya, tapos na eh. Ngayon, I come quickly. Dalawa yun. Ay, kukunin ka niya. Mabubuhay ka pa. Ibig sabihin, may bisyo ka pa. Gusto yung kapag dumating si Lord, kukunin ka na. Ayan, mabiya, I come quickly. Pero pagka nagbabasa ka raw dito, sa prophecy na to, abay mapalad ka. Nakahanda ka, kahit na dumating na, kahit na kukunin ka, tawagin ka, Amen! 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 Hindi ka natatakot. Bakit? Pero mo yung pangalan niya nandito. Nakatatak dito sa noo mo. Paano nakatatak? Tumatagos yan sa utak. Yung mga pangako ni Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Pinabawasan yung sweldo ko sa gobyerno ako. Ako, nawala na yung punto. Pero hindi ka mag-alala kasi nakatatak eh. Bubuhayin kita, papagpalain kita. Wala ka kasing ginagawa. Kaya ganyan ang nangyayari sa'yo, humayo ka naman. Nagpapapansin na ako sa'yo. Puro sakit nang dumarating sa'yo, puro bills. Right? Ito na yung pagtawag ko sa'yo, hindi mo pa rin ako pinapansin. Ang tindi mo talaga na ako. Ang tawag yan, matigas ako. Stubborn children. Ang hirap na matigas ang ulo sa Lord. Pag pinatigas ng Diyos yan, hindi mo makikita ang liwanag. Hindi mo yung salita ng Diyos, hindi papasok sa labas lang. Kaya mag-ingat kayo pag matitigas ang ulo. Ang magpapatigas sa inyo, pag hindi kayo sumusunod sa Lord, ibig sabihin si Lord ang kaaway niyo. Who can be against you? Ha? Sinong kakampi mo kung ang Diyos laban sa iyo? Kahit tatawagin mo ang napakaraming orasyon at si satanismo, tumawag ka na. Pero pag nasa Lord ka, walang magagawa at dilim sa iyo. Walang magagawa ang problema sa iyo. Walang magagawa ang sakit sa iyo. Walang magagawa pag pinaintulutan ng Lord na hiwalay kayo. Pero pag sa Lord ka, ay may bibigay sa iyo. Amen? Nano ba, Bishop? Sige na, sabihin mo na. May mas maganda ba? Hindi ganun! May mas magandang panukala sa iyo ng Lord na mas mabuti para sa iyo. Yung iba kasi, pitch mo na pastor, talagang hinintay mo. Ang Diyos natin ay Diyos na patas. The righteous God.
Pag humatol siya sa tao, hatulan ka niya. Ayon sa iyo. Ayon sa iyo. Sa kanyang panuntunan. Kaya, meron pa ba? Wala na. And now, it's time to harvest. It's time to harvest. Lord willing, that is my preaching. Next week, panahon na para tayo ay umani. Bakit? Ginawa niya na yung panahon niya. Ngayon, ikaw naman ang gagawa para sa Kanya. And now, it's time to harvest. If you are a businessman, God will make your business flourish. If you are a career man, hindi ka bibiguin ng Lord. Pag ikaw ay pastor, naku talaga naman, you must have the office of the pastor. Because pastor, ang gift ng pastor is a gift of administration. Okay? You have the office, kahit na yung church mo maliit lang, mayroon kang office doon sa iyo. Kahit na wala kang opisina na table doon, the office of the pastor nandun. Magsulat ka kasi, pastor kay, lingkod ka ng Diyos kayo naman. Mag-journal kayo. Journal. Anong gino-journal niyo? Hindi. Ano nasa ulo nyo? Ano yung napaniginipan ko? Birthday ng anak ko. Tataya ko yun. Ang daming kumakalikot sa utak natin kung paano tayo yumaman. You want to become rich? Ha? Ayaw nyo? The source of all that is good. He owns everything. Psalm chapter 20 more. The Lord, the earth is the Lord and the fullness thereof. Lahat na nandito sa mundong ito, ang Diyos ang nagmamayari. Kaya magdidikit ka rito. Anong sabi ng Deuteronomy chapter 8 verse 18? I will give you wisdom to acquire wealth. Kaya pag anak ka ng Diyos, hindi ka naman mayaman, basta mapang-emergency lang, pero may kapayapaan. Kung bibigyan ka ng kayamanan ng Lord, tutulong ka sa ministry, hindi sa iyo yan. Amen? Kaya nga pinayaman eh. Okay na po tayo. Tayo na tayo. Big glory, hallelujah. Since I live, my girl is down. Holy, holy, glory, glory, hallelujah. Since I live, praise God, I want to tell you that the world is down. Glory, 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 hallelujah.
shall be lifted up upon you, and a peace. Glory to God. Sige po, magsisipo tayo. Taas po natin ang ating mga kamay. Diyan sa likod, samahan nyo kang manalangin para sa kanila. Bigyan nyo ang inyong mga mata. Feel the presence of the goodness. Hallelujah. Let your tears flow in your eyes. God is moving in your life right now. Oh, hallelujah. Lay your hands upon it of the Lord. Touch the Lord. Touch the heart of God. Hallelujah. Sumunod po kayo sa maikling panalangin. Panginoong Hesus. Sige po, Panginoong Hesus. Sa lahat po kayo sa harapan. Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa oras na to. Ako po'y nananalig. Ikaw ay namatay. Inilibing. At sa pangatlong araw, ikaw ay nabuhay na muli. Panginoong Hesus, patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Kasalanang malaki, kasalanang maliit, pareho po sa iyong harapan. Sa oras na to, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagharian mo po ako, Panginoon, mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Maraming salamat po sa kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot dalangin sa pangalan mo, Panginoong Hesus. Amen. Pagibaba niyo na po ang iyong mga kamay. Ang tinanggap niyo po ang ating Panginoon. Hindi po relihiyon. Nagsimula na po yung inyong pananampalataya. Yun yung kamatayan ni Kristo. Yung pangalawa po, yung pagkalibing kay Kristo. Bautismohan kayo ng pangalan ni Jesus para mapatawad po lahat ng inyong mga kasalanan. Mula nung kayo'y sinilang hanggang ngayon, mapupura natin. At yung kasalanan ni Atan at sa kanya iba, mawawala lahat. Gusto nyo ba yan? Dapat lang mga kapatid kasi ang Diyos po natin ay Diyos ng pagpapala. Hindi po yan sa laki, hindi po yan sa dami. Yung araw-araw na ginagawa sa atin ni Lord na mabuhay tayo ng masaya at payapa, pagpapala po yan. At higit sa lahat, kasama natin si Lord. Yun po yung the best na pagpapala. Kasama natin ang Diyos sa buhay natin. Okay? Habang inihanda po natin ang ating mga kaloob, hayaan niyo pong basahin po dito sa inyo sa Proverbs. Proverbs chapter 11 po, 24 to 26. Pwede po nating basahin. Sabay po kayo. Ang taong mapagbigay ay lalong, ano daw po? Yumayaman. Lahat ng gustong yumaman, magsabi Amen. Mahina eh. Lahat ng gustong yumaman, magsabing Amen. Yeah, gusto nyo yumaman, mga kapatid mayroon niyang sikreto, ayan na po. Ngunit naghihirap ang tigob ng mga kamay. Ang taong mapagbigay ay lalo daw yumayaman At ang taong matulungin, lahat ng matulungin magsabing praise the Lord. Ikaw ba yun? Matulungin ka. Sasagana daw ang pamumuhay at ang marunong tumulong ay tiyak na tutulungan. Di ba mga kapatid, ang sarap po sa pakiramdam na may mga taong tumutulong sa atin. Lalo na po pagka tayo po ay nasa panahon ng kagipitan. Minsan mga kapatid,
Dahil ikaw ay may mabuting kalooban, kahit hindi mo hinihingi yung tulong, may nag-o-offer sa'yo. Naranasan nyo ba yan? Salamat sa Panginoon. Alam niyo mga kapatid, kanina po tinatanong ko sa inyo, gusto nyo daw po na yumaman. Sabi nyo, amen. Ano raw po ang sikreto? Doon sa unang binasa natin, Sister, Sister, yung una, yung 24. Tingnan natin, Sister Annalyn. Verse 24, yung unang binasa natin, yan. Ang sabi po dyan mga kapatid, ang sikreto po ng pagyaman ay ang pagbibigay. Lahat ng mapagbigay, magsabi amen. Gawin niyo yan mga kapatid ha. Alam niyo mga kapatid, pag sinabi pong pagbibigay, hindi lang po yung pera. Na? Pag ikaw ay mahilig magbigay ng panahon mo sa iyong loved one, sigurado, yung panahon niya rin ay meron para sa iyo. Yun yung tinanim mo panahon. Sa katalinuhan, mga kapatid, karunungan, binigay mo yung karunungan mo, nagturo ka sa gawain ng Panginoon, nagagamit ka sa gawain ng Panginoon, sa palagay mo, ano ibibigay sa iyo ni Lord? Karunungan mo dadami. Yung talent mo mag-i-increase. At magiging matalino ka. Ano yung sabi ng Lord? Ang mga anak ng Diyos ay matalino. Pero pag yung talino mo ay hindi mo ginagamit sa Lord, ay tatawagin ka ni Lord na mangmang. Kahit matalino ka sa mundong ito, pag hindi ka ginagamit ng Diyos, ang tingin sa iyo ng Lord ay mangmang. Kaya ang talino natin na meron tayo, ipagamit mo yan sa Panginoon para maging matalino ka sa harap ng Panginoon. Ano pa po yung pwede nating ibigay sa ating Panginoon? Yung ating lakas. Kung gusto mo humaba ang buhay mo, ibigay mo yan kay Lord. Malalayo ka sa sakit. Bakit? Yung templo ng Diyos nagagamit Pero pag yung katawan mo na yan, yung templo mo na yan, ginagamit mo lang sa mundong ito, hindi ka tatagal. Pero pag ang templo mo kahit may sakit ka, tatagal ka. Bakit? Aalagaan ka ng Panginoon Yun. At ito po, gusto natin ng pagyaman. Ano ang gusto natin? Maraming pera. Sabi nga kanina ni Bishop, ang problema daw ngayon ng mga tao, hindi lang sa atin, lahat. Pera. At ang tao ay nagkakasala dahil sa pera. Bakit? Minamahal nila yung pera. Tayo po mga kapatid, pag pinagpala ng Diyos, hindi dapat yan maging hadlang para tayo po ay makapagpatuloy sa Panginoon. Ang nakakalungkot mga kapatid, hingi ka na hingi kay Lord ng blessing sa pera. Pinagpala ka ng Lord, binigyan ka ng maraming pera. Pero ang nakakalungkot, nakalimot ka. Hindi ka na pumupunta sa gawain, lagi ka na lang sa mall. Hindi ka na pumupunta sa gawain, lagi ka na lang puro lagalag, layaw. Mga kapatid, hindi po masamang magsaya. Hindi po masama na enjoy natin yung the fruit of our labor. Pero meron tayong Sabbath day. Sabi mo sa katabi mo, may Sabbath day. Yan. Yung sabi kanina ni Bishop, make time to the Lord. Ang Diyos po, binigay niya na lahat ang panahon para sa atin. Tayo naman. At kung gusto mo, na sabi nga sa kanta, in His time, all things He makes beautiful in His time. Para ang buhay mo ay maganda, ang time ni Lord kukunin mo. Hindi yung laging time mo. Yung time para sa Lord ibigay mo. Sa magaganon mga kapatid, tayo po ay yayaman. Hindi lang sa mga bagay sa mundong ito, kundi pagpapala na mamana natin kahit nawala na po tayo sa mundong ito. Amen po ba yung mga anak ng Diyos? Kaya ang pagyaman po mga kapatid, hindi lang panlupa, kailangan lalong-lalo na dahil panlangit. Palakpakan natin nga muna ang Panginoon dyan. Praise God. Alam niyo mga kapatid, pag mayaman po tayo sa lupang ito, maiiwan yan. Pero yung yaman natin sa langit, madadala po natin yan. At mapapamana pa natin sa ating maiiwan. Kaya kung tayo po ay tunay na may panahon sa ating Panginoon, He will make things beautiful ang ating buhay. Kaya tayo po ay pagpalain ng Diyos sa ating pagiging mapagbigay at tayo po ay makakahanda. Sabi nga ni Bishop, magkakaroon tayo ng harvest.
Amen? Pag-harvest, mga kapatid, dapat nakangiti. Ngiti nga tayo, mga kapatid. Ngiti nga. Ilabas natin yung ating mga ipin na mapuputi. Pastora, wala akong ipin eh. Okay lang. Ngiti lang, ngiti. Kasi gusto ni Lord, habang nagbibigay tayo, masaya. Cheerful giver. Para pag dumating ang pagpapala ng Diyos sa'yo, talagang yung ngiti mo, hindi lang ngiting simple, talagang ngiting-ngiti. Kasi pinagpala tayo ng ating Panginoon. Tayo po ay magkaloob sa gawain ng ating Panginoon. Salamat sa kaligtasan na aming natamo, ilan ay di iniwan. Hindi mo binigo mga pangako mo, hindi nagbabago. Lord God, iunat mo po ang iyong mapagpalang kamay, i-bless mo po ang lahat ng kaloob, ang aming mga ikapo at alay, Lord. Alay po namin ito sa iyong dakilang gawain. Pagpalain mo po ang mga puso't kamay ng iyong mga anak na walang sawang sumusuporta sa iyong gawain. Kilala mo po sila, Lord. Balik mo po sa kanila ng 100 folds, Panginoon, ang kanilang pananampalataya at pagtitiwala, Panginoon, O God, sa kanilang mga kabuhayan. Thank you, God. Hallelujah, for your mercy and goodness. Thank you, Lord, for all your kindness and mercy, O God. Hindi namin magagawa, Lord, ang maging mapagbigay kung hindi mo kami tinuruan. Salamat po, Diyos, sa iyong Holy Spirit na patuloy na nagbibigay po sa amin ng urge to do good, Lord, na hindi kami magsasawa, Panginoon. I-bless mo po, Diyos, ang lahat ng ito at ikaw po ang mag-glorify sa itong mga bagay na ito. We love you and we praise you. In Jesus' mighty name we pray. And everybody say Amen. Praise God. Pwede po ba tayo, kanta pa tayo na isa? Sige.